Kaya nga, hindi mo pa nasasabi yung gusto mong sabihin. Pitawan mo iti baga ako na. Apay nga rod ka sa ti pinagkitam kanyak ngay. Madim ibaga nga, lugi ka pa'y kanya na. Nakapinpintas na si ka ngay, nakagalgalas nga lalaki. Daki diti kasdan. Reto-reto nak, tapos tataw, yawan na man lang. Wala, nagalas mo ugali mo. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Si ka nga lalaki, napnabanam, duwa nga aldaw ka nga napukaw. Dito lang, igid-igid, apo. Hindi ka madanaga na mapukaw. Di pa nagproblema, yung kidnap kanyak. Nagsurdo nga tao. Tsaka lakayan ako, amukter aramidi ko. Kung kailangan ti kado-kado anak pay. Kasano madi madanagan ti tao? Kasano no nabiro kang dakata, nakabalot ka ti garbage bag nga black? Apa yan niya, basura? Apay, haan mo mga balbalitaan, dagita mapaspasama kita? No, adam nangyari kanyang nga sa bale. Ano ibagak kininang mo? Deads, kung naman kan ah. Oh, piski sa mga lalaki. Di ba mo sumumbat na siya, Adan? Apa yung tapisin na nga eh. Tsaka mabaling kamit agsautin na siya ata. Matabog-kabugkawan na. Kidi ka magamin, dumdum magagtisa o. Agrigat kang katungtong. Dagsapol ka lata sa baling namin katungtong mo. Napasak pala katungtongin. Visit ka nga lalaki. Ano nga rin ibagak kininang mo? Makadadukan ah, nangagkasta-kasta ka. Lumadi ka agbale. Malwak na ulungon, tayo nagbaliw ka lang. Padasim ah, makomato sa langit ah, idemanda ka. Makademanda ka pa, ino natay kanton? Sige man nga rod, padas mo man nga tatan. Pasalamat ka, kasinsin ka lata, oray kasta ka. Kasta ah, agsimsimpit ka na eh. Nag-cute ka pa eh kani. Anak man paglulukwan. Apay, nakaputpudot man nata ulo mo niyan eh. Huwang pangit ka na eh. Sino mat madagkon si misyon makanyam? Saririm lang nga rodan, di pa nga urnusan. Naurnusak mit ano oh. Damakit kita mga madya. Pilosopo ka talaga nga lalaki. At aramidim ti made, iso nga bagbagaan ka. Anatera aramidik nga madya. Amok pa yun ang nararamidam. Talapapapanam, di kanto pa may balbalay. Kasanon nga yun dagay babae mo. Tapos dapat ti pamilya na, ada asawa na. Ajay-jayhan mo araramidam. Tikulak ta ulom. Sige kasta-kasta ka. Tawagak ni inang mo. Han mo nga tawagan ah, kay awan mit ti aramidik nga maday. Nga minsan, damon-damagay. Paypayso yung naima sa bawal. Anak man madamag-damag ti kasta. Ambom lang arod nga bawalan, padasampay lang. Damdamagik lang nga po ang mga aramiday. Di ka pa'y mangmangan ni Jebalayon. Baka makipangpangang kalatan. Agbain ka mata. Nagadupay agsapsapol kanyam. Agijay ka na ipapatrabaho da. Sikaw matinang trabaho na ah. Nagpigsa talaga ti tamam ya. Napigpig sa tamam ah, kaya awan nga rodadi tao, kaya na maramidan da. Mutalang ka nga talaga ya. Trabaho lang arod umas asadag kanyamon. Han mo pa'y kayat. Kit idang nga tinapanak manang. Kat adda nga rod maganganab mo tapapapanam. Agda ah, ado tayo masursurok. Adi ko na ada nga organic encounter. Nagado nga amom. Balog ka nga talaga. Numadi kag tintino itararamidam, bagbagak kanyam. Si kanto mutlati kakaasay. Kaya tintinuwak mitkin ah. Manmanuwak pa yung ordo man inumay. Mabaybayak sa pay ati bagbagi ko. O ate, dyan pala kayo. Mabaak. Ilang araw kang wala ah. Ba't saan ka galing? Uy, ganyang. Adda bagak kanyam. Ano yun ate? Asawain mo na lang yung pinsan ko. Baka sakaling magtino. Sawahin. Wala nga kaamor-amor yan sa babae. Posible, nga nagbaliwata. Padasin mo kasi ah. So, kapay pilitin matatawad ng agasawa, nagpigsamit tama mo. Pebaak, makas asawa kan.
Baka sa asawa atan, agindi di lang. Laklakayanan, malaklakayan na tabripnan. Tay swaje baak. Nga matit ta. Lati mo talang nata. Kasinsi na mimi lang. Huwag kang mamati dyan, sa akin ka mamati. Ato mi tala saw-sawin na. Takay man na ta. Apay Sasaw. papanam ngay. Nakangid ka lang ti asa-asawa, pumanaw ka mo dun. Oy! Baga maaw ngamin baak nung makas-asawa kan. Sabihin mo na yung naririk na mo habang nandito pa ako. Tawan na tawan. Amam te marik-riknak. Madandanagan na ano ka nung kasangsawag ti babae. Uy! Naibagbaga na niya yung naririk na niya. O baak, baga mo na. Ate mit sugsug. Abay tayo asawam ti tao. Anata biglaan. Makapauma ka gamin nga bagbagaan. Baka nigunyang ka, mabagbagaan na ka. Ay, no nakangiwiwat to mo lang. Hanay. Mabe, kita man jay rupa na ni. Makitkitak lang, nakasingsing po. Hoy, papanam nga, hindi tayo pinalpas nagtungtong. Kaya nga, hindi mo pa nasasabi yung gusto mong sabihin. Pitawam mo ti baga ako na. Apay nga rod ka sa ti pinagkitam kanyak ngay. Madim ibaga nga, lugi ka pa'y kanya na. Nakapinpintas na sika ngay, nakagalgalas nga lalaki. Daki diti kasdan. Reto-reto nak. Tapos tataw. Yawan na mo lang. Wala. Nagalas mo ugali mo. Kasano, gindidi ka pa'y lang. Slaka mo't lang, nagwapo mo. Yaw ka. Nagalas ka na. Sla ka na pintas mo. Tama talang lang man ay. Apay, ano pa nagkunam ti bagbagek? Sika nga lalaki, haan ka nga napili. Damdama, nakapili ka ti takke. Katawa ang kantupay. Kaya katawa ka lataan sa pagragsakam. Takay malatan. Bakit ganun yung pasinsin mo ate? Parang laging may galit sa babae. Ganito kasi yan. Na-indespair siya sa babae. Yung una kasing naging girlfriend niya, inilayo sa kanya. Ay, ganun ba ate? Kaya naman pala mailap siya sa babae. Itong lang naman kasi siya. Di naman niya inilaban yung ayat niya dun sa babae. May pag-asa pa kayang magbago yon? Tatihang ko amon. Nagrigat mo't gamin ni sursuro ajay. Awan ding-dinggun na. Kaya nga, ang hirap naman niyang isuro. Tuwing kausap ko siya, hindi man sumasagot ng maayos. Puro na lang pabalagbag. Pero sa tingin ko, baka ikaw na ang makakapagpabago sa kanya. Talaga? Ano nga rin gagawin ko ate? Basta, akong bahala sa'yo. Talaga ate? Oo, kailangan lang nating timingan. Kasi may murmuryot yun. Matino naman siya pag matino mo din siyang kakausapin. Sa'yo, pero sa akin kasi, puro pabalagbag. Nung naipanganak kasi yun, pabaliktad. Suwi yung tawag doon, di ba ate? Suman lang nga yung nakasursordo. Pero kung mabait mo siyang kausapin, tapos mabait din siyang sumungbat sa'yo, advantage mo na yun. Sa akin kasi, balagbag talaga yun kahit kailan. Bakit? Palagi pa ba siyang naglalaseng? Hamok pa di mo't agaw-awid, talapapapanan na. Eh, sino ba yung palagi niyang kasama ate? Sinupay, Jepada na nga paliwawang ni Andres. Ewan ko kung sino pang kasama nila paggabi. Titino rin siguro yon. Siguro. Pero no agasawa ajay, kaya't kusika. Ang tanong, gusto ba ako? Namin kay, ide, uri agpapapansinak ijay, madinaklata pampansinan. Kunwari lang yun. Pero napapansin ka nun. Talaga ate? Mamamati akong kinyaman. Hindi ka pasa ah. Di ba nga, sabi ko sa'yo, akong bahala sa'yo. Sige ate, salamat ah. Alis na rin ako niyan, may pupuntahan pa kasi ako. Sabay na tayo. Gusto mo, tambay ka muna dun sa bahay. Ay, sige ate.
Mayat tiyangin ng George. Uy, bugbog yan ah. Sitig mo nagapitin, George. Wow! Gulo ko dyan yung kasinsin ko. May sawa naman ti tao. Masiksikuran nga ta kanya ka dyan. Hindi naksama maanusanin.